Kumusta mga idol? Ngayon po ay ika-23 sa araw ng Disyembre. So dalawang araw na lang po at Pasko na. Tuwing sasapit po ang Kapaskuhan, marami po naglalabasan sa market na mga Christmas decor. So bakit pa tayo bibili kung kaya naman natin itong gawin? So kaya ngayon po mga idol, gagawa po tayo ng DIY na Christmas decor. So arts po tayo ngayon mga idol. Meron po ako ditong scrap na styrofoam. Yan po, kaso lang po yun mga idol. Pero gagawin po natin yung Christmas decor. So kailangan lang po natin ng styrofoam paint. Styrofoam paint at ang aking mga brush. Yan po mga idol, brush. So kailangan din natin ng pandikit. Glue. Glue. Sa ito po yung parang mighty band. At lalagyan din po natin ng glitters para kumikinang po yung ating Christmas decor. So tara na mga idol, samahan niyo po ako na gumawa ng Christmas decor. Yan! DIY Ramen Art Renegade Open Channel.
mga idol, may Mary na po tayo.